What's up guys! Welcome back to my channel. To this video ay mag-share ako ng backup file na my script. Okay? Bale, ito yung secreto guys. Bakit mabilis ako mag-build ng one pay Okay? Bali ang gawin niyo guys ay i-upload lang yung files doon sa Microtech. And then, ang gawin niyo lang ay setup up yung Nudim ko according doon sa nakalagay sa Microtech. Okay? Para may niyo guys, papakita ko na lang kung ano yung gagawin niyo guys. Para mag-guess niyo guys yung tinutukoy ko, ipapakita ko na lang kung paano siya gawin. Okay? ito yung way na sabi natin na ito yung pinakamabilis na pag-build natin ng Wi-Fi okay? So, papakita ko na lang and puta ko sa aking malupit na computer, okay? Okay guys, ito ang aking Microtech Half-Life. Bale, ito yung lalagyan natin ng backup file na may script para mabilis na mag-build ng 1.5 PSYP. Bale, ito ang aking ko Okay, mamaya i-flash natin. Tapos after plus mag-flash, ay ilalagay ko sa kanyang baseboard. Okay? Tapos itong aking universal coin slot. Wala lang siyang piso yung paybox. Ito ang aking paraan guys para mabisa ko mag-build. Okay? So ipapakita ko na lang guys. Bali pupunta ko sa aking malupit na computer. Okay guys. Bali connected na ang ating microtech. Pati na din ang ating nudim ko para mamaya ipa plus natin. Okay? Bali, ang una nating gawin guys ay upload yung backup file na may script para hindi na kayo mahirap pa mag-setup. Okay? So, papakaw natin yung gagawin. Ipapakita ko na lang. Okay? Bali, una guys ay puta ko sa aking winbox. Okay? Ito yung guys. Yan. Okay? Bali, press natin. Okay? Bali, try natin mag-connect. Yan. Connect. 'yun. Tapos yung backup file, nandito guys. Kasi natin 'yan. Okay, ito 'yan guys. Bali click natin sa files. 'Yan. Tapos i-upload natin. Okay? Paano i-upload? Ito guys. 'Yan. I-drag lang, okay? 'Yan. Tapos i-click natin 'yan, yung backup file na may script. Tapos click natin yung restore, okay? So para makita nyo guys na mayroong pagbabago, click natin yung interface. So tingnan nyo guys, wala sang setup. Okay? Burado natin yung config. Pero tingnan natin mamaya pag after natin mag-restore ng ating backup file, okay? Click natin yung files. Balik tayo, hindi click natin 'yan. Tapos restore, okay? Tapos click restore. Okay? Tapos yes. So hintayin natin mag-restart ang ating MyGorTech. So after na mag-restart, automatic na siya merong config ng 1.5 wifi okay ito yung way ko guys para hindi ako mahirapan mag build ng paulit ulit na 1.5 wifi especially sa mga tao na gusto magpabuild sa akin no so ganun lang ginagawa ko guys okay kaya this time guys ipapakita ko na lang sa inyo kung paano siya gawin para mas mabilis okay hintay natin yung ating microtech na mag restart okay Okay, bali success ng ating pag-upload ng backup file ng may script, okay? Bali click natin 'yan. Tapos yung password guys ay 15. Yan yung lagay ko, guys. Yan. Enter. Okay. Bali check natin yung interface. Yan. So tingnan niyo guys, Ether 1 o Port 1 ISP, Ether 2 and 3 is access point. Tapos dito 4 is LAN. Okay? So, anong mga dapat natin baguhin dito guys? Check natin lahat. Tapos, click natin yung wireless. Okay. Yan. So, naka up na lahat guys. Okay. Tingnan natin yung scheduler kung nandoon na lahat yung ibang files. System. Tapos, anong scheduler? Di makita. System. Yan. Okay. Bali guys. Dito guys, uploaded na yung... Okay. Balik nandito dito yung script para sa mag-restart ng Microtech. Pati na rin mag-start ng nodim ko around 3 a.m. every day. Tapos nandito yung guys yung script para sa anti-blackout o brownout. Ito yung guys na pag mag-blackout o mag-brownout ay hindi na babalik sa dati yung oras ng client. Okay? Bali, ito guys yung daily income pati monthly. Yan po yung para sa telegram. Meron ako tutorial para sa nito guys. Okay, so guys, i-check natin yung nasa hotspot IP spot okay yan so dito guys ang nilagay ko dito guys sa uh, wall guarding IP list ay ito okay bali kung ano nakalagay dito guys ay yun ang nilalagay natin sa nodim ko so ang mangyayari guys pag i-flash natin yung nodim ko kailangan hindi na siya DHCP static kasi nga sundin so natin yung nakalagay dito okay kasi para magmatch yung nodim ko sa ating microtech kung ano yung nakalagay dito na IP address ayun na ang ilalagay natin okay pwede niyo palitan guys ito guys depende sa inyo pero ang default na nalagay ko sa akin baga file ay ito so kung ano nakalagay dito guys ayun na rin yung ilalagay niyo sa inyong nodem ko okay so so tingnan natin dito sa IP firewall tapos ito guys filter rules and ito rin guys so yan so kailangan magkapareha lahat guys para magmatch yung nodem ko sa ating microtel okay So, pwede na palitan guys. Kung palitan nyo guys, kailangan palitan nito. Pati sa kabila, sa wall guarding. Okay? Nasaan nyo guys ang decision. Pero dahil backup file ito guys, mas maganda na sundin nyo yung nilagay ko dito guys. Okay? balik pati na rin dito guys. System. Tapos users. Yan. Okay? Ito guys. Kung ano nilagay ko dito guys, dapat yun din nilalagay nyo sa todem ko para magmatch o mapaganagad yung backup file natin. Okay? pwede nyo rin palitan guys kung ano yung pinalitin dito guys ay dapat ganun din nilalagay nyo sa microtech okay so sunod guys yung flash natin yung nudim ko okay bali saan yung pang flash natin hanapin natin ito guys 4.3 and then click ko yung uh, release wireless base kasi wireless base yung we build natin kasi ito guys then i-click natin ito guys Okay, bali ang aking nodem ko guys ay connected na sa aking computer para makapag-flash na tayo, okay? Yan, click natin yan, click natin yan, sunod, yan, burst ito guys, 4.3 ba, okay, 4.3, yan, tapos yan, bin 1, tapos click natin yan, and then, okay, so hintay natin mag-flash, matapos yung flashing. ayun, yung second file naman click natin yan ito, tapos i-click natin yung no, tapos palitan dito ng 2, yung offset address 2, and then plus Okay, tapos na tayo mag-flash. Bali ang gamit ko dito guys ay version 4.3. Bali yung Nodem ko, ilalagay ko na sa king Nodim ko baseboard. Okay? Okay, tapos na tayo mag-flash. Bali, babalik ko na ang aking ko. Or ilalagay ko yung nodim ko sa ating this bird. Okay. Yan, dahan-dahan lang sa paglagay. Baka mag-short circuit. Okay. Ang advice ko guys, mas maganda. I-turn off ninyo guys. itong ating micro Bago ilagay ito guys. Pero, dahil sanay na tayo, so okay lang. Hindi ko na patayin. Okay. Ayan. So, nalagay ko na ang aking nodim ko na bagong flash. Bali, babalik ako sa computer para i-config. Okay? Okay, bali, nalagay ko na yung Nodem ko sa ating Nodem ko baseboard. Bali, sumulan nating config ang ating Nodem ko para mag-match sa ating microtech. Okay? Bali, puta ako sa wifi. Yan. So, ito guys, wifi setup. Click natin yan, tapos connect. Okay? Yan. Okay. Bali guys, ilagay natin yung default IP ni Nodim ko. Yan. Okay, tapos yan. Yun, tapos add with admin. Log in. Yan. Next, 16 configuration. Dito guys, kayo na bahala kung ano yung lagay nyo guys. Balik sa akin guys. Ayun, ito yung lagay ko. Yan. Okay. Bali, SSID. So, anong SSID ng aking microtech? Ito, guys. Kaya natin wireless. Tapos, ito. Yan. One pay plus So, dyan ako mag-connect. Balik tayo. Saan yun? Yan. Click natin scan. Okay. Tapos, ito, guys. Yan. Scan. Okay. Sunod, so, guys. Dito, guys. Kailangan static na kasi nga ang nilalagay natin, yung nilagay natin sa microtech. Okay static so ano yung ilagay natin dito guys ito guys balik tayo okay ip hotspot tapos wall guarding ip list yan so ito guys yan nilagay natin so sabi ko guys kanina pwede na palitan niya kung ano yung pinalit nito guys ay dapat yun din nilalagay niyo sa node ko okay click natin yan Copy. tapos balik tayo sa node ko paste natin yan okay subnet mask yan, Ayan. Tapos, gateway IP, siyempre ito. Okay. DNS server, yung Google gamitin natin. Ayan. Tapos dito, 10.0.0.1 ilagay natin. Okay. By dito guys, microtech username, kung ano nilagay natin doon sa microtech, dapat yun ang ilagay natin dito. Okay, saan makita? system tapos users yan click natin yan so netlinks pswipay bali yan din ang password ko guys ito yung username ito na rin yung kanyang password okay i-copy natin okay balik tayo dun sa browser yan paste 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 okay yan sunod guys dito guys, palitan nyo guys kasi nga mahirap na mahack tayo. So, kayo na bala guys kung anong ilagay nyo password. Bali ako, palitan ko guys. Ayan. Okay. Sunod guys. Siyempre, 60 seconds or 50 seconds. Mag-insert coins. Okay. Ayan. Tapos 1 minute yung ban. Okay. Okay. Ayan. Okay. Okay. So dito guys, kailangan natin maglagay dito guys ng IP key kasi nga para mag-restart yung ating nodem ko. So sana natin makikita yung IP key na nilagay ko sa default or dun sa backup file na ibibigay ko. Okay, click natin yan. Tapos system, scheduler. Okay. So ano yung pang-restart ng ating microtech or nodem ko ito guys. Click natin yan. Okay. So dito guys, nilagay ko guys ay 1, 2, 3, 4, 5. So, yan din ilagay natin sa API key. Okay? Kung magpalit kayo guys ng IP address ng nodem ko, dapat palitan nyo dito guys. Yan. Okay? Kung ano nilagay nyo dun sa gusto nyo na IP ni nodem ko, dapat yun din nilalagay nyo dito. Okay? So, balik tayo doon guys. So, 1, 2, 3, 4, 5. Okay? So, ilagay ko dito 1, 2, 3, 4, 5. Okay? para magmatch talaga yung ating nodem ko sa ating Microtech. Bali, save. Okay, save. Okay. So, balik tayo sa Microtech para makita natin kung nag-connect ba ang ating nodem ko. Okay, click natin yan. Tapos, IP. At spot. Tapos, host. Yan. Okay. So, yan guys. Ito na siya guys. So, itong last part na gagawin natin para alam na natin na sure na connected na ang ating nodem ko sa ating Microtech. Okay. Double click natin yan. Tapos make binding, and then type, bypass, tapos apply, tapos okay. Ayun. So, yan guys, sure na guys na-connected na natin na ko sa ating Microtech. Okay. bali check natin yung ibang parts para makita nyo na uploaded na yung mga kailangan natin. Click natin yung user profiles. Yan, default. Okay. So, yung sa script, nandyan guys, yung login, logout. So sa Telegram guys, kayo na bahala kung ano yung lagay nito guys. Meron ako tutorial regarding dyan. Baguhin nyo lang kung anong lagay dito. Okay, meron na tayo. Tapos ito yung auto pop up, meron na. Okay. Balik sunod guys, yung pinaka last part, yung ating hotspot folder. After natin mag-upload ng backup file na script ay yung hotspot dito guys. Ito guys ay default ni Microtech. So kailangan natin ilagay yung hotspot ni 1PFSYP. Okay, balik tayo doon. Okay. sa yun ang ating yan, release. Tapos add spot. Okay. So, bago nyo ilagay yung add folder sa ating microtech, ay kailangan nating baguhin yung files dito guys. Yan. Saan yan? Yan. Tapos, GS. Tapos, right click. Config. Ito guys. Sa config guys, kailangan nyo palitan yung dito guys na part kung single bindo. Okay. So, kung ano yung nilagay nyo IP address, kung ano pinalit nyo doon sa microtech ay dapat yun din nilalagay nyo so, so dahil backup file yun ang nilagay ko doon ay ito guys so hindi ko na siya babaguhin. okay plus natin yan balik tayo yan tapos balik to sa microtech bali buburahin ko yung yung default hotspot ni microtech yan tapos i-upload ko na yung hotspot i-drag natin yan papunta dito okay yan Okay? Tapos na yung pag -build natin. So, hindi na tayo nahirapan mag-setup sa ating microte kasi nga meron na siyang backup file na may script na. Okay? Pala guys, advice ko pala guys, no? kung meron kayo microtech half-life, hindi ko inaadvise na maglagay kayo ng game priority sa mangle kasi nga mahirapan natin microte. Okay? Mas maganda na wala siyang mangle na para sa port, para sa game priority kasi nga mahirapan na siyang mag-handle. Okay? So, susubukan natin kung gumagana yung ating ge-build na one pay piso okay okay guys natin pinatim mas setup lahat lahat ito ng ating one pay piso so kailangan natin ni restart para ma refresh yung ating config okay balay Ngayon guys na restart kuna siya hindi nyo susubukan natin kung gumagana yung ginawa natin kanina okay balay magkuna ako sa kung wifi okay yan balay one pay piso Okay. So, tignan natin yung promo rates. Click natin yan. Ayun, lumabas. Pag di lumabas yung promo rates, guys, ibig sabihin, hindi siya success yung pag-build natin. Okay? Dahil lumabas, ibig sabihin, gagana yung ating insert coin. Okay? So, insert coin. Ayun. Tapos, magulo ako, guys. Ayun. Ayun. Mayroon siyang piso. Mayroon na sa oras. Done paying. Okay. Okay. Ayan. Okay. So, yun guys. Bali, ang config natin guys na backup file, meron na siyang auto pop up. Tapos, yung post time problem na pag mag-post kan, nawawalang oras ay okay na. Gumagana siya guys. Tingnan natin. Post. Tapos, resume. Ayan. Okay. So, success yung ginawa natin. So, ganun lang guys. Para mabilis tayo mag-build ng peace wifi, hindi na kayo mahirapan. So gawin lang natin ay i-upload yung backup file na may script na binigay ko, okay? So kung nagustuhan yung video guys, paki-like naman guys, paki-subscribe na rin, in paki-share natin ating video para mas marami yung matuto, okay? So hopefully guys no, marami kayong natutunan sa ating video. Thank you for watching.